Barangay Love Stories. Tapos kapag na-realize na natin ang mga kamalian at pagkukulang natin, huli na at hindi na natin maibabalik pa ang lahat, mga kapuso. Ikaw, may mga bagay ka bang nagawa noong araw na pinanghihinayanganan mo? Dear Papa Dudut, ang pagsisisi ay palaging nasa huli. Kasi hindi naman natin pwedeng pagsisihan ang mga bagay na hindi pa natin nagagawa. Pero minsan dala ng kapusukan. Imbes na tuluyang magbago, nadadagdagan pa ang atraso natin sa mga taong minsan naging bahagi ng ating buhay. At kapag kailangan na natin sila at hinahanap ay hindi na natin sila matagpuan. Isa lang yan sa mga maraming pangyayaring pinanghihinayanganan ko at pinagsisisihan, Papa Dudut. Bago ko po umpisahan ang kwento ko ay gusto ko po munang bumati ng isang mapagpalang araw sa inyo, Papa Dudut. Ako po si Andres, 33 years old at taga Maynila. Ang kwentong gusto ko pong i-share ay tungkol sa sarili kong karanasan noong kabataan ko na sana kahit nakakainis ay kapulutan pa rin ang aral ng ating mga tagapakinig. Papadudot, aminado ako na babaero talaga ako. Palibasa ang taas ng tingin ko noon sa sarili ko. Nasa elementary pa lamang ako ay lagi na akong napipili bilang escort sa aming klase at nagtutuloy-tuloy yon hanggang high school. Nang mag-college naman ako ay nagsimula na akong ligawan at kabalingwan ng mga kababaihan. Pero syempre, wala ko noong ibang ginawa kundi ang paluhain lamang sila. Isa na sa mga napaiyak ko noong nasa kolehiyo pa lamang ako ay ang schoolmate kong si Hasmin. Siya po ang nanligaw sa akin at pinatulang ko at nagkaroon kami ng relasyon ng ilang buwan bago nakipaghiwalay sa kanya. Maganda naman po si Hasmin, Papa Dudut, pero masyado siyang clingy. Bukod doon ay wala pa talaga sa isipan ko ang magsettle sa isang babae. Kaya nga nang malaman ng nanay ko na may pinaiyak na naman ako ay galit na galit po siya sa akin, Papa Dudut. Gagawin ko sa iyong bata ka. Kailan ka ba matututo na wag maglaro ng damdamin ng iba? Ay, ma. Paano niyo naman po nalaman ang tungkol sa bagay na yan? Huhulaan ko. Nagsumbong sa inyo si Hasmin, no? Siyempre, ano pa nga ba? Bigla na lang may nagpunta rito sa bahay natin na babaeng umiiyak at hinahanap ka. Ang sabi niya, siya raw si Hasmin at naging girlfriend mo raw siya. Dati yun, hindi na po ngayon. Nakipaghiwalay na ako sa kanya kasi masyado siyang clingy. Ang ayoko po sa lahat yung ganung mga babae. Natural sa aming mga kababaihan ang magkaroon ng ganung ugali. Lalo na kung alam namin na babaero ang mga asawa o kasintahan namin. Aba, masisisi mo ba si Yasmin kung ganun siya sa'yo? Pambihira ka naman, Andres. Awang-awa ako dun sa bata. Iyak ng iyak. Nagpapaawa lang sa inyo yun. Tinalaban naman kayo. Grabe! Di ko akalain na para siyang bata na magsusumbong pa talaga sa nanay ng may nanay. Uy! Aray ko naman po, ma! Arayin mo yung mukha mo. Kulang pa nga yan para matuto ka eh. Ano po ba kasing kasalanan ko? Alam nyo, hindi ko po kayo maintindihan. Gwapo ang anak nyo. Normal na maging habulin ako ng mga babae. Di ba po ba kayo sanay? Napakataas talaga ng tingin mo sa sarili mo, ano? Andres, hindi kita pinalaking ganyan. Kahit na may itsura ka o kahit na hinahabol ka pa ng sandabakbak na babae, wala ka pa rin karapatan na saktan sila. Akala mo ba hindi ko alam bukod kay Hasmin, may iba ka pang mga babaeng pinaiyak? Ano ba naman yan, anak? Paano na lang kung karmahin ka sa mga pinaggagawa mo? Masyado lang po kayong praning mag-isip, ma. Hindi po ako makakarma dahil lang dun. Masyado po mababaw na dahilan yun.
Kasasama mo yan sa mga maling kaibigan, kaya naiimpluwensyahan na rin kung paano ka mag-isip. Anak, hindi naman kita pinalaking ganyan, hindi ba? Kahit nawala na ang tatay mo, sinigurado ko na hindi ako magkukulang sa'yo. Hindi nga po kayo nagkukulang dahil palagi yung naibibigay ang mga pangangailangan ko. Pero wala naman kayo sa mga importanteng sandali ng buhay ko. Sa pagkakatanda ko, wala pa kayong inattenda na graduation ko. Kasi nga, palagi kayong busy sa trabaho nyo. Kaya nga di na ako umaasa na makakapunta kayo sa college graduation ko. Anak, alam mo naman… Kaya wag na wag niyo pong isusumbat sa akin na ginagawa niyong lahat bilang nanay ko. Dahil kitang-kita naman na mas mahalaga sa inyong trabaho nyo. Kaya masisisi niyo ba ako kung sumama na lang ako sa mga barkada ko? Buti pa nga sila nandyan kapag kailangan ko. Pero kayo, wala. Anak, hindi ko naman intensyon na ipagpalit ka sa trabaho. Ginagawa ko yon dahil yun lang ang tanging paraan na alam ko para mapagtapos kita sa pag-aaral at mabuhay ka. Hindi ko pa rin naman nakakalimutan na nanay mo ako. Sa katunayan, kapag day off ko, naglalaan ako ng oras sa'yo, hindi ba? Anak naman, huwag ka namang ganyan sa mama. Pero bihira lang yun. Nasanay na lang ako na may nanay nga ako pero hindi ko naman palagi nakakasama. Kaya wag na rin po kayo magtaka na ganito ako sa ibang babae. Kasi para sa akin, kagaya nyo lang sila. Panandalian, napapalitan. Diba? Kaya nga kayo iniwan ni Papa noon? Wala kang karapatan na pagsalitaan ako ng ganyan. Sino ka para kampihan ng tatay mo na walang ginawa no kundi pasakitan ako? Hindi mo alam ang pinagdaanan ko kaya itiko mo yung bibig mo. Pinagsasabihan lang kita, Andres, dahil baka hindi mo napapansin, natutulad ka na rin sa ama mo. Kaya nga ngayon pala hanggat maaga, magbago ka na dahil kapag dumating yung araw na singiling ka sa mga pinaggagawa mo, magsisisi ka na lang at maghihinayag. Galit ako sa inyo, Ma! Galit ako sa inyo! Andres, bumalik ka rito! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Hindi ko na po matandaan kung ilan taon ako noong iniwang kami ng papa ko, Papa Dudut, para sumama sa ibang babae. Simula noon ay si mama na lamang ang bumuhay sa akin. At dahil nga kulang na lamang ay gawin niyang araw ang gabi ay may mga pagkakataon na hindi na ako napagtutuunan ng pansin ni mama. Madalas ibinibili na lamang niya ako sa mga tiyahin ko dahil nagtatrabaho siya. Habang lumalaki ako ay mas napalayo ang loob ko sa mama ko, Papa Dudut. At unti-unting naging katulad ko na ang papa ko dahil sa udyok ng mga barkada ko. Alam ko na hindi tama ang manakit ng kapwa pero nakasanayan ko na po talaga ang mambuli ng mga mahihina sa akin. Siguro ay ganun talaga kapag pakiramdam mo ay kulang ka. Hinahanap mo yung ikakabuo mo sa iba sa pamamagitan ng pananakit ng damdamin nila. Nagdaan pa po ang mga araw at sumapit na nga ang graduation ko. Tulad ng inaasahan ay hindi po nakapunta si mama dahil may biglaan siyang meeting. Nagtatrabaho bilang accountant ang mama ko, Papa Dudut. At dahil noong bata ako ay gusto kong maging katulad niya kaya accountancy din ang kursong kinuha ko. Hindi nagtagal ay nakapasa po ako sa licensure exam at naging isang CPA. Natanggap rin po ako noon sa private company na inaplayan ko kung saan ay nakilala ko naman si Sonia. Hi miss. Pwede bang makitable? Yeah, sure. Teka, usog ako. Salamat. Pero sandali. Wala bang ibang uupo rito sa tabi mo? Alam mo, patawa ka rin. Kung kailan sitting pretty ka na dyan, saka mo palang tatanungin kung may uupo. Pero para sagutin ang tanong mo, wala. Di sana kung meron, hindi na kita pa uupuin dyan, di ba? Pasensya ka na. Hindi ko kasi napigilan na tumabi sa'yo dahil malayo pa lang. Kitang-kita na yung kagandahan mo. Naku, may pagkabolero ka pala. Ako nga pala si Andres. Bago lang ako rito. Taga-finance department ako. Ikaw, ano pangalan mo?
Tiwalang-tiwala ka talaga na ibibigay ko ang pangalan ko sa'yo matapos mo akong bula-bulahin, oh. Hindi yun pambobola. Nagsasabi lang ako ng totoo kasi maganda ka naman talaga. Atin-atin lang to ha. Ikaw na ang pinakamagandang babaeng nakita ko dito sa office. Ewan ko sa'yo. Baka kapag may nakita kang mas maganda, ganyan din ang sabihin mo. Uy, di kaya. Ako nga pala si Sonia. Taga-production admin department naman ako. Nauna lang ako sa'yo rito ng 8 months. Sonia? May boyfriend ka na ba? Uy, bakit mo tinatanong? Kasi kung wala, baka may chance ako kapag niligawan kita. Grabe ka. Mga galawan mo ang tinik, ha? Hindi na kita kinakaya. Ikaw naman, pinatatawa lang kita. Tsaka hindi naman ako masamang tao. Ayoko lang na may magalit pag naging close tayo. Hay, naku, wag ka mag-alala. Single ako. At kung liligawan mo ko, baka may chance ka. O ba't bigla kang inubo? Hindi mo ba inaasahan yung sagot ko? Seryoso ba yan? Ewan ko sa'yo. Kumain ka na nga lang. Gutom lang yan. Papadudot maganda po si Sonia, matangos ang ilong, maputi, makinis ang balat at sexy. Totoo po ang sinasabi ko sa kanya na siya yung pinakamagandang babae na nakita ko ng panahon na yon. Hindi nagtagal ay naging close nga po kami at niligawan ko siya, papadudot. Tapos ay sinagot naman niya ako at opisyal na ngang naging magkasintahan kami. Mabait po si Sonia, papadudot, at hindi siya clingy katulad ni Hasmin at noong iba pang mga babaeng nakarelasyon ko. Nang mga panahon na yun ay bigla ko nakakalimutan yung dating ako na mapaglaro at mahilig manakit na mga babae. Para sa akin ay si Sonia na yung babae na gusto kong makasama at maging asawa pagdating ng panahon. Kaya nga ginawa ko po talaga ang lahat, papadudot, para maging good boy at kinalimutan ko na yung dating ako na babaero at mapanakit ng damdamin ng mga kababaihan, papadudot. Nagbagong buhay na ako. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Sonia sa pagdaan ng ilang mga buwan. Nasabi ko na nga noon sa sarili ko na siya na talaga ang babaeng pakakasalan ko at makakasama ko na bubuo ng pamilya. At sa unang beses sa tanang buhay ko ay nakaramdam ako ng pagmamahal. Lahat naman po siguro ng tao ay pwedeng magbago at nangyari nga po yung pagbabago na yun sa akin nang mapalayo na ako sa mga barkada ko na nagsusulsol sa akin. Hindi ko po ikakaila na walang nangyayari sa amin ni Sonia sa loob ng aming relasyon. Pero pareho po kami nag-iingat at na hindi magka-baby ng panahon na yon dahil hindi pa kami handa sa mga responsibilidad. Kaya lang kapag the more na nag-iingat ka, the more din na may nangyayaring hindi inaasahan, oo, papadudot. Nabuntis ko po si Sonia at aaminin ko na noong una ay natakot po akong maging tatay para sa anak namin. Andres, Sonia, ano na bang plano ninyo? Magkaka-baby na kayo. Ang totoo niyan, tita, natatakot po talaga kami ni Andres dahil pareho kaming walang idea kung paano maging magulang. Pero wala po kaming balak na ipalaglag ang baby, ma. Itutuloy po namin tong pagbubuntis ni Sonia. Ay, yan lang naman ang gusto ko marinig mula sa iyo, anak. Kasi kahit pabalik-balik ta rin nyo man ang mundo, anak nyo ang batang yan. Dugot laman. Oh, Sonia, iha, alam na ba sa inyo na buntis ka? Hindi ko pa nga po nasasabi kina nanay eh. Pero alam ko naman po na hindi sila magagalit kasi nasa tamang edad na po kami ni Andres.
Nandun na tayo. Pero ikaw nang may sabi. Wala pa kayong alam sa pagiging magulang. Pero hindi bale. Kaya nga nandito ako Siguro kaya nangyari rin ang bagay na ito para magkaroon ako ng pagkakataon na makabawi. Andres, kung nagkulang man ako noon bilang nanay sa'yo, sisiguruhin ko na sasamahan ko kayo sa pag-aalaga ninyo sa magiging anak nyo. Salamat po talaga, Ma. Pangako, magsisikap ako ng husto para sa magiging anak ko. Gagawin po namin ni Sonia ang lahat, Ma, para magkaroon ng magandang kinabukasan ng magiging baby namin. Totoo po yun, tita. Kahit kabado ako, excited na rin po talaga ako para sa anak namin ni Andres. Naku, sigurado, kagigiliwan ng batang to dahil ngayon pa lang masasabi ko na cute siya paglabas. Aba, syempre naman. Sa akin yata siya magmamana. Kita mo naman ang kagwapuhan ko, di ba? Ay nako, nagiging presko na naman itong anak ko. Ay pero, natutuwa talaga ako sa pagbabago mo, Andres. Sana magtuloy-tuloy ang pagiging mabuting ehemplo mo riyan sa magiging anak mo. Kaya nga ngayon pa lang, Ma. Pinapangako ko na sa magiging anak namin ni Sonia na ako ang magiging best daddy para sa kanya. Oo nga pala. Ano bang napag-usapan niyo tungkol sa kung saan kayo titira? Kung dito sa bahay, wala namang kaso sa akin. Basta Sonia, magsabi ka muna sa magulang mo ha. Baka kasi mag-alala sila Yun po talaga sana ang balak namin, Ma. Hindi pa po kasi namin kaya magrenta. Kaya dito na muna kami. Kailangan pa namin mag-ipon para sa panganganak ni Sonia. Anak, wala namang kaso yun. Masyadong tahimik tong bahay natin. Kung sakali na dito kayo titira ni Sonia kasama ang baby ninyo, tsak na magkakaroon ng buhay ang lugar na ito. Marami pong salamat, Ma. Salamat po, tita. Mama na rin ang itawag mo sa akin, Sonia. Ikaw ang magiging nanay ng apo ko, kaya parang anak na rin kita. At ikaw naman, Andres, gawin mo ang makakaya mo para maging mabuting tatay sa magiging anak mo. Maraming magbabago pero tandaan mo, nandito lang ang mama para gabayan ka. Pasensya ka na kung napabayaan kita nung maliit ka pa Pangako anak, babawi ako sa iyo ngayon at sa magiging baby mo. Matagal na po yun. Tsaka na-realize ko, wala na ring saysay na balikan pa natin ng paulit-ulit ang nakaraan. May panibago na akong buhay kasama ang mag-ina ko. Oh, nakaka-touch naman. Bigla tuloy ako naluha. Babe, napaka-emosyonal mo naman. Ganun talaga ang mga buntis, anak. Kaya ihanda mo na ang sarili mo. Marami ka pang mararanasan, lalo na kapag naglihi na si Sonia. Palagay ko nga po, Ma. Sana lang hindi ako pahirapan ni Sonia. Ay, hindi ko yan maipapangako. At tulad ng napag-usapan, sa bahay po namin tumira si Sonia. Matapos niyang magsabi sa parents niya tungkol sa pagbubuntis niya, Papa Dudut. Bagaman nag-alala, ay understanding naman po ang pamilya niya. Nang magsimula na kami magsama bilang live-in partners ni Sonia ay magkahalong excitement at kaba po ang nararamdaman naming pareho. Excitement para sa pagdating ng baby namin at kaba naman para sa mga haharapin namin sa buhay. Pero palagi naman pong nandyan si Mama para gabayan kami. Kaya lang papadudot nasa ikapitong buwan na noon si Sonia nang pagbubuntis niya nang mangyari ang kahit nasa panaginip ay hindi namin inaasahan. Dahil kahit kulang sa buwan ay pinanganak na po ni Sonia ang baby namin. At dahil premature po ang anak namin ay nagkaroon kaagad ito ng komplikasyon sa iba't ibang sakit dahilan para mamatay ito kaagad matapos po itong maipanganak. Andres, nasaan ang baby natin? Kumusta na ang pakiramdam mo? Ayos na ako, pero hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Bakit hindi mo kasama ang anak natin? Natatandaan ko bago ako nawala ng malay kanina. Sonia, si baby. Ano nga kasi ang nangyari sa baby natin? Bakit ba ang tagal mong sabihin? Gusto ko na kasing makita at mayakap ang anak natin, Andres. Please naman Sonia, wala nang anak natin. Andres, huwag mo nga akong niloloko. Saan mapupunta ang anak natin kung wala na siya sa tiyan ko?
Patay na ang baby natin. Hindi niya kinaya. Premature siya. At ang daming... Sinungaling ka! Oh, teka. Huwag kang bumangon. Hindi mo pa kaya. Bitiwan mo ako, ano ba? Hindi ako naniniwala sa'yo. Nagsisinungaling ka lang. Hindi totoong patay ang anak natin. Uy, ano ba nangyayari dito? Sonia, mahiga ka lang. Makakasama sa'yo kung babangon ka. Mahina ka pa, anak. Baka bumukay ang tahi mo. Ma, si Andres kasi kung ano-anong sinasabi, patay na raw ang baby namin. Imposible yon. Kasi ramdam na ramdam ko yung tibok ng puso niya bago niyo ako dinala rito. Kaya paanong patay na siya? Alam kong mahirap tanggapin, Sonia. Totoo ang sinabi ni Andres. Wala nang nagawa mga doktor para iligtas ang anak ninyo. Pero bakit? Hindi ko po naiintindihan. Alaga ako naman ang sarili ko. Bakit kailangan? Kasalanan mo to, Andres! Ano? Bakit naman ako sinisisi mo? Andres, nalilito lang si Sonia. Hindi ka niya sinisisi. Nasasaktan lang siya, anak. At ako hindi. Ma, anak ko rin ang nawala. Hindi lang po anak ni Sonia. Pero ako nagdala sa kanya ng ilang buwan. Hindi naman ikaw ang naglihi. Ang dumanas ng sakit kapag sumisipa siya. Ako! Ako lang, Andres! Huwag na kayo magsisihan. Dahil hindi rin yan makakatulong. Pare-pareho tayong nawalan. Pare-pareho tayong nagluluksa. Walang may gusto sa nangyari. Di porke hindi ako nagdala sa bata. Wala na akong pakialam. Huwag ka naman maging makasarili, Sonia. Anak ko rin naman ang namatay. Napaka-unfair ni Sonia para isipin na siya lamang ang may karapatang magluksa sa pagkawala ng anak namin, Papa Dudut. Dahil ako rin naman ay nasasaktan ng mga panahon na yon. Sadyang emosyonal lang din ako noon kaya minabuti kong umalis na lamang muna at huminga. Sa likod ng utak ko ay iniisip kong mabuti na baka nabibigla lang siya. Lito at nagluluksa kaya ako ang sinisisi niya sa pagkawala ng baby namin. Akala ko papadudod kapag mahinahon na ang sitwasyon ay babalik na rin sa dati si Sonia, pero hanggang sa mailibing namin ang anak namin ay nanatiling manamig ang pakikitungo niya sa akin. That time ay nag-decide na rin siyang umalis sa poder namin dahil hindi daw niya ako kayang makita at makasama. Litong-lito rin ako pero kahit masakit ay ibinigay ko sa kanya ang space na hinihingi niya. Pero hindi ko alam na yun na rin pala ang simula para tuluyang kaming magkahiwalay. Nakipag-break po si Sonia sa akin pagkalipas lamang ng ilang linggo. Dahilan para dumanas ako ng matinding sakit sa kaibuturan ng puso ko. Dahil sa bigla kong pag-iisa sa buhay kong ito, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Gusto ang mental health ni Sonia dahil sa pagkawala ng baby namin. Ura-urada ay nag-resign siya sa pinagtatrabahuhan namin at nag-decide ang parents niya na uwi siya sa probinsya. Simula po noon ay hindi ko na siya nakita pa. Kahit masakit na maiwan sa ere ay pinilit ko pong magpakatatag, Papa Dudut. Mabuti na lang dahil nasa tabi ko naman ang mama ko at hindi po ako pinabayaan. Hindi po ganong kadaling mag-move on matapos mawala ang lahat sa akin ng isang igla, Papa Dudut. Para bang napatanong po ako noon kung yun ba ang karma ko sa lahat ng kasalanan na nagawa ko noong kabataan ko. At upang pansamantalang mawala yon sa isipan na yon ay hinayaan ko ang sarili kong takasan ng lahat sa pamamagitan ng paglabas kasama ang mga katrabaho ko at sa pamamagitan ng pag-inom ng alak.
Hello, Ma? Hello, Andres. Teka. Hindi ko po kayo marinig. Sandali, lalabas ako. Ano nga po yung sinasabi niyo, Ma? Anak, itatanong ko kung nasaan ka ba ngayon. Anong oras na kasi? Wala ka pa. Nag-aalala ako. Ayos lang po ako, Ma. Nasa bar lang kami, kasama yung tropa ko. Andres, huwag mo sabihin naglalasing ka na naman. Di naman po ako magpapakalasing, Ma. Magtitira po ako para makauwi ako mamaya. Ang akin lang, ayoko may mangyaring masama sa'yo. Alam ko anak, masakit at malungkot ang pinagdaraanan mo ngayon. Bilang nanay, mas doble yung nararamdaman ko lalo't wala akong magawa. Nangyari na po yun, Ma. Hindi na po natin maibabalikan lahat. Hindi na kami magkakabalikan ni Sonia. Hindi na rin mabubuhay ang anak namin. Parang gusto ko na lang pong mawala. Ano bang sinasabi mo? Andres, anak, naririnig mo ba ang sarili mo? Ang sakit-sakit na po kasi, May. Hindi ko alam kung paano patitigilin yung sakit kasi gabi-gabi hindi ako nito pinapatulog. Mukha lang akong okay pero deep inside, durog na po talaga ang puso ko. Naisip ko nga baka ito na yung karmang sinasabi nyo dahil sa pagiging mapaglaro at mapanakit ko ng damdamin noon. Anak, huwag mong sabihin yan. Nararamdaman ko na pilit kang nagbabago. Nagkataon lang na hindi para sa'yo ang dalawang taong mahal mo. Pero wag na wag ka pa rin mawawalan ng pag-asa. Ay, salamat po, Ma. Kasi nandyan kayo. Baka kasi kung ako lang mag-isa, nasiraan na ako ng ulo eh. Pero wag na po kayong mag-alala. Kaya ko naman ang sarili ko. Uuwi na rin po ako maya-maya. Oy siya, sige. Hihintayin na lang kita anak ha. Mag-iingat ka. Bye, Ma. Uy! Ay! Naku, sorry, naman, miss. oh! Tingnan mong ginawa mo. Natapon mo sa akin yung drink ko. Hasmin? Andres? Kumusta ka na? Ang tagal din nating hindi... Bakit mo ginawa yun? Ang kapal din naman ang mukha mong tanungin kung bakit kita sinampal? Bakit? Nagka-amnesia ka ba? Pwes, ipapaalala ko sa'yo. Para yan sa panloloko mo sa akin nun. At eto pang isa. Ano ba? Tumigil ka nga! At yan, para naman sa pananakit mo sa akin. Walang hiya ka, Andres? Ang kapal naman ang mukha mo magpakita sa akin ngayon? Akala ko nga namatay ka na eh. Buhay ka pa pala? Kung sa bagay, masamang damo ka nga pala. Sige na. At saan ka pupunta? Pagkatapos mo ko sampalin, aalis ka? At ano bang gusto mong gawin ko? Makipagtsikahan sa'yo? Pasalamat ka nga sampal lang ang inabot mo dahil kung tutuusin, kulang na kulang pa yan sa ilang taong kong tiniis para alagaan ang anak natin ng mag-isa. Anong sinabi mo? Wala. Aalis na ako. Hasmin, sandali! Huwag mo akong tatalikuran pagkatapos mo sabihin na may anak tayo! At bakit? Wala ka namang karapatan sa anak natin ah. Kahit na sabihin mo pa na dugot laman mo siya, na wala na ang lahat ng pananagutan mo sa kanya nung iniwan mo ako. Kaya pwede ba? Pabayaan mo na lang kami dahil hindi ka namin kailangan sa buhay naming mag-ina. Papadudot para po akong pinagsakloban ng langit at lupa matapos kong marinig kay Hasmin na nagkaanak pala kami noon. Hindi ko naman maitatanggi na sa maikling panahon na naging magkarelasyon kami ay may nangyayari sa amin. Simula ng huling beses na pumunta si Hasmin sa amin at si Mama lang ang nakausap niya ay wala na po ako naging balita pa sa kanya. Hindi ko naman naisip na hanapin siya ng mga panahon na yon dahil nga nagkakilala na kami ni Sonia Papadudut. Pero matapos naming magkita sa bar at hindi niya sinasadyang masabi na may anak kami, ay bigla po ako nagka-interes sa kanya para makita ang bata. Dahil sa suspetsa ko na nasa Maynila lamang si Hasmin ay ginawa ko po ang lahat ng makakaya ko para mahanap siya, Papadudut. Inumpisahan ko po sa social media dahil yon ang pinakamabilis na paraan para mahanap ang isang tao. Hindi nga ako nagkamali dahil nakita ko ang Facebook account ni Hasmin
kung saan ay nakalagay ang location ng pinagtatrabahuhan niya. Sabihin niyo nang desperado ako pero palihim po akong pumupunta sa kumpanya na pinagtatrabahuhan ng dati kong girlfriend para sundan siya pauwi sa kanila. Isang gabi ay natsyempohan ko po siyang kasama ang anak namin matapos siya nitong salubungin pagbaba niya ng SUV. Kaagad ko po silang tinawagan ng atensyon at mabilis niyang pinapasok sa loob ang bata. Anong ginagawa mo rito? Alam mo bang pwede kitang ipadampot sa mga pulis? Please, Hasmin. Hindi ako nagpunta rito para manggulo. Gusto ko lang makita ang anak natin. Di ba sinabi ko na nga sa'yo na wala kang karapatan sa kanya? Pero ilang beses ko rin bang dapat sabihin na anak ko rin siya, Hasmin? Please, wala akong masamang intensyon. Gusto ko lang makita ang bata at gusto ko lang makilala niya ako bilang tatay niya. Kaya wag mo namang ipagkait sa akin ang karapatan na makasama siya. Kung makapagsalita ka, akala mo naman kung sino kang responsableng tatay? Sa pagkakakilala ko kasi sa'yo, ang alam mo lang gawin ay manakit at maglaro ng damdamin. Saan mo napupulot yung mga pinagsasasabi mo? Sa maniwala ko o hindi, nagbago na ako, Hasmin. At oo, naranasan ko na magkaanak kaso maaga rin siyang kinuha sa akin. Pagkatapos iniwan naman ako ng babaeng minahal ko. Namatayan ka ng anak? Oo, kaya nga ang sakit-sakit. At kahit na ilang buwan nang nagdaan, parang sariwa pa rin ang nangyari. Gabi-gabi hinahanap ko siya. Hindi ako makatulog ng maayos dahil palagi ko siyang naiisip. Siguro yan na yung karma mo, Andres. Kasi naging masamang tao ka nung araw eh. Akala mo ba maaawa ako sa'yo ngayon? Bakit? Naawa ka ba sa akin nung halos lumuhod ako sa'yong wag mo akong iwan? Hindi naman, di ba? Kahit nga nung nagpunta ako sa inyo, mama mo lang ang naabutan ko. Wala ni anino mo kasi wala ka rin ni katiting na pakialam sa akin. Simula nun, naisip ko na wala na ring saysay para ipagsiksikan ko ang sarili ko sa'yo. Kaya nga umalis na lang kami ng pamilya ko. Binuhay ko ang anak natin at pinalaki ng ako lang. Tapos bigla ka na lang magpapakita ngayon at sasabihin mo na gusto mong magpakatatay sa kanya? Pasensya ka na, pero ang ipakilala ka sa kanya ang huling bagay sa isip ko. Please, Hasmin. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo namang gawin sa akin ang bagay na to. Nagmamakaawa ako. Kung gusto mong lumuhod ako sa harap mo ngayon, gagawin ko. Oo, eto. Pakiusap. Nakikiusap ako sa'yo. Pasensya ka na talaga pero huli na ang lahat. Kahit na ano pang gawin mo, hindi kita bibigyan ng puwang sa buhay ng anak natin. Kaya kung ako sa'yo, sumuko ka na dahil wala ka ring mapapala. Kahit anong gawin mo, kahit lumuha ka pa ng dugo, buo na ang desisyon ko. Umalis ka na, Andres. Kung ayaw mo magpatawag ako ng pulis at ipadampot ka. Hasmin, please. Makinig ka naman sa akin. Huwag mo naman sanang gawin sa akin to. Nakikiusap ako. Nakakatawang isipin na dati ako yung nagmamakaawa sa'yo. Pero ngayon, ikaw naman tong lumuluhod sa akin. Ano bang gusto mong gawin ko para maawa ka sa akin? Sabihin mo, gagawin ko. Wala. Ang gusto ko lang mawala ka na sa buhay ng anak ko. Hasmin, sandali. Huwag mo naman akong talikuran. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Wala ka na ba talagang kahihiyan sa katawan? Tingnan mo, takaw atensyon ka na. At hindi ka ba natatakot? Malapit na talaga akong tumawag ng pulis para ipadampot ka. Kaya hanggat may pagtitimpi pa ako sa katawan, umalis ka na. Wag mo na rin kaming susubukang guluhin ng anak ko dahil sisiguruhin ko na hindi mo na kami magugulo. Papadudot, hindi na rin po ako nagtagal sa lugar na yon dahil nagsisimula ng dumami ang mga tao. Ayaw ko naman basta may dumating na mga pulis at kalad ka rin po ako dahil siguradong mag-aalala din po ang mama ko. Kaya nga kahit na luhaan at nasasaktan ay pilit ko pong ibinangon ang sarili ko para makapaglakad palayo sa lugar na yon.
Hindi ko po alam kung anong eksaktong ibig sabihin ni Hasmin sa banta niya sa akin kaya hindi ko po yun masyadong binigyan ng puwang sa isipan ko dahil halo-halo na po yung nararamdaman ko ng mga panahon na yon. Pag uwi ko sa amin ay agad po akong nagsumbong at umiyak sa mama ko, nag-iyakan po kami ni Mama Papa Dudut. Hanggang sa kusa na lamang akong napagod. Kinabukasan ay pinuntahan ko po ang tinutuluyan ni Hasmin kasama si Mama para sabay kaming makiusap sa kanya. Pero huli na dahil ayon sa mga kapitbahay niya ay umalis na raw po ito kasama ang anak namin. Wala po kaming ideya kung saan niya dinala ang anak namin at sinusubukan ko siyang kontakin sa social media pero blinak na rin po niya ako doon, Papa Dudut. Nang araw na yon ay triple ang sakit na nararamdaman ko sa kaibuturan ng puso ko. Siguro nga ay karma ko na ito mula sa pagiging tarantado. At hindi ko deserve ang kahit na anong simpatya ng mga kabarangay natin dahil minsan ay naging makasalanan po akong tao. Subalit paulit-ulit pa rin akong nananalangin sa Diyos na sana ay patatagin niya ako habang patuloy ko pang pinagdaraanan ng mga pagsubok na ito sa aking buhay. Marami man akong bagay na pinanghihinayanganan, sana ay hindi pa rin niya ipagkait yung sandali na maitama ko ang lahat ng pagkakamali ko. Sa kasalukuyan ay wala pa rin po akong sariling pamilya, Papa Dudut. Hindi ko kasi alam kung handa na ba akong magkaroon o baka natatakot lamang ako na masaktan sakaling mawala sila sa aking muli. Pero kahit naman po papaano ay masaya ako na naaalagaan ko ang mama ko at nagiging pangalawang magulang sa mga pamangking ko at sa mga pinsan. Maraming salamat po sa inyo sakaling mapili po ninyong itampok ang kwento ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Sana kahit paano ay kapulutan po ito ng aral ng ating mga kabarangay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Andres. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Barangay Love Stories. Hanggang saan nga ba ang kaya nating gawin para sa kaibigan natin? Paano kung lumagpas na sa hangganan ang iyong kaibigan? Sasamahan mo ba siya hanggang sa dulo? O iiwanan mo na lamang para mailigtas ang sarili mo? Ikaw kapuso, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa kaibigan mo? Dear Papa Dudut, lahat tayo ay may itinuturing na totoong kaibigan. Sanggang dikit partners in crime o best friend, ika nga. Minsan dahil sa best friend natin ay nakagagawa tayo ng maling desisyon sa buhay. Para mapagtakpan lamang ang katotohanan at kalokohang ginagawa nila kahit alam mong mali na. At nagsisisi na lamang tayo sa huli kapag nalagay na sa alanganin ng bawat isa. Papadudod ako po si Easy, 26 years old at isa akong gay performer dito sa Puerto Galera. Tubong Occidental Mindoro ang pamilya namin pero dito ako sa Puerto Galera nakahanap ng maayos na trabaho. At dahil wala namang TV sa bar na pinagtatrabahuhan ko ay radyo, ang pinakikinggan namin, avid listener mo kaming lahat. At todo kami palagi, aasaran kami kung sino ang unang magsisend ng kwento sa'yo. Iniisip kasi namin na sa dami ng nagpapadala ng liham sa iyo ay tiyak na 50-50 ang chance na mapili ang liham namin. Pero sinubukan ko pa rin dahil alam ko na maraming mai-inspire sa kwento ko. Sabay kaming lumaki ni Jenny, mas matanda lamang ako ng 2 taon sa kanya. Bata pa lamang kami ay kitang-kita na ang angking ganda nito. Makinis siya pero may pagkabalahura din ng bunganga. Masaya siyang kasama kaya siguro ay komportable kami sa isa't isa. Kaya naman noong magdesisyon akong magtrabaho dito sa puerto ay sumama din siya sa akin. Magkasama po kami sa trabaho at iisa ang bahay na inuupahan namin.
dito kami mas lalong naging close ni Jenny. Bakla! Ay, hala! Ano nangyari sa'yo, babae ka? Bakit kung matungal ka para kang kinakatay na baka? Iniwan na niya ako. Nakipag-break na siya sa akin. Tumigil ka na nga sa kakaatungal mo. Mamaya isipin ng mga kapitbahay pinagsasamantalahan kita eh. Kaloka ka. Ang sakit eh! Alam mo yon? Siya lang yung lalaking minahal ko. Tapos sabi niya sa akin, hindi na daw siya masaya. Ay naku, tumigil ka na sa paggawa mo ha. Ang sakit na sa tenga ng boses mo, naririndi na ako. Ano ba kasi iniiyak-iyak mo? Mabuti nga tumagal pa siya ng 1 taon eh. Sa tindi ng ugali mo na yan, naku, patay na kambing lang ang hindi magre-reklamo. Bakla naman eh! Nakita mo nag-amot ako, babanatan mo ako ng ganyan? O anong gusto mo? Ihele kita para tumahan ka, ganon. Masyado ka kasing selosa. Ang ganda-ganda naman ng peslak mo. Pero kung magselos ka, wagas. Kapag mahal mo ang isang tao, magsiselos ka talaga. Palibasa kasi hindi mo pa naranasan magmahal eh. Gaga? Anong akala mo sa akin, tuot? Walang pakiramdam? Hoy, kahit na bakla ako, marunong ako magmahal, no? Ay naku, mabuti pa ayusin mo na ang sarili mo. Kakain na tayo. Ang tsaka ng itsura mo, oh. Wala akong ganang kumain. Ay naku, bahala ka. Basta ako kakain na. Ang sarap pa naman ng niluto ko. Bakla, anong gagawin ko? Wala kang dapat gawin, babae, kundi kumain. Eh kung yan ini-emote mo, kinukuha mo na ng plato, di masasaluhan mo na ako. Makakakain na tayo. Dali na, may trabaho pa tayo mamaya. Arte mo. Hindi ako papasok mamaya. Hindi ko kaya magtrabaho. Ang sakit-sakit kasi. Babae, ano ka ba? Hindi mo dapat iniiyakan ng kagaya niya. Buti sana kung gwapo eh. Kaso mukha naman paa. Ang ganda-ganda mo tapos magkakaganyan ka sa mukhang paa. Sa mahal ko eh. Anong gagawin ko? Kamahal-mahal naman ako, di ba, bakla? Mabait naman ako, di ba? Ay, teka, ano mabait? Hindi ka mabait. Magtigil ka. Pero yung kamahal-mahal, pwede pa. Pero yung mabait, wag mo na ipilit. Tara na, kumain na tayo. Ayoko kumain, bakla. Promise, wala akong gana. Wala. Ay nako, alam mo babae, gusto sana kitang damayan sa kaartehan mo na yan. Kaso ilang beses nang nangyari to eh. Kaya wa-epek na sa akin yan. Tumigil ka na. Kaya kung ayaw mong kumain at bet mong umatungal maghapon, sige, go be my guest. Basta ako, Lala Fez. Papadudot na awa ko sa kanya pero hindi ko pwedeng ipakita yon dahil lalo lamang niya ang iindahin ng sakit. Ito lamang kasi ang lalaking minahal niya ng sobra. Sa dami ng naging boyfriend niya, noong ko lamang siya nakita na umiyak at nasaktan. Alam ko na ito lamang ang lalaking minahal niya at saksi ako doon, papadudot. Siya kasi ang tipo ng babae na kapag ayaw na sa isang lalaki basta na lamang niya itong binibreak. Karma. Yan ang tamang sabihin ko sana sa kanya pero pinili kong huwag sabihin dahil alam ko na mas makakadagdag pa yon sa sentimiento di asukal niya, papadudot. Sinubukan ko siyang pakalmahin. Lahat na yata ng magaganda at masasakit na salita ay sinabi ko na sa kanya. Dahil pinapabayaan na niya ang sarili niya. Kahit na anong sabihin ko sa kanya ay hindi siya nakikinig. Alam ko nalilipas din ang lahat ng sakit na nararamdaman niya. Kilala ko si Jenny. Sandali lamang itong mag-i-emote at makaka-move on din ito kaagad. Kaya kahit naaawa ko sa kanya, ipinabayaan ko na lamang siya sa gusto niya. Hinahayaan ko siyang manahimik at mag-iiyak. Madalas ko pa siyang pinapagalitan dahil nawawala na siya ng gana dahil sa lalaking hindi naman deserve ang mga luha niya.
ka pa rin, babae? 100 years na kayong hiwalay, ganyan ka pa rin? Move on din, babae, pag may time. Mabuti sana ko yung iniiyakan mo, artistahin eh. Ayusin mo nga yung sarili mo. Bilis, tara, mamasyal tayo. Ayoko, bakla. Tinatamad ako, ikaw na lang. Palagi na lang tayong ganyan? Teka, kailan ka ba huling nagsuklay, babae ka? Alam mo pa ba kung ano ang suklay? Ginagamit sa buhok yun. Tingnan mo nga yung itsura mo. Ang gulo-gulo ng buhok mo, ang dugyot-dugyot mo. Hoy babae, baka may kuto ka na ha, mahawa mo ko. Kokrompalin talaga kita. Pabayaan mo nga ako. Wala kang pakialam kahit hindi ako magsuklay o mamaho ako. Umalis ka na kung aalis ka. Gusto ko mapag-isa. Ay hindi. Aalis tayo. Tingnan mo nga yung eye bags mo, mga maleta na oh. Alam mo, imbis na nag-e-emote ka dyan, ipakita mo sa lalaking yun na mukhang paa na hindi siya kawalan. Sinasabi ko sa'yo, maniwala ka sa akin, pagsisisihan ng boyfriend mong mukhang paa na iniwang ka niya. Ayoko nga. Hoy, pag ako nainis sa'yo talagang kakalad ka rin kita, sinasabi ko sa'yo. Huhubarang kita at bubuhusan kita ng malamig na tubig, sige. Para makita mong hinahanap mo. Kilala mo ako babae, pag sinabi ko ginagawa ko. Ang kulit talaga ng baklang to. Ayoko nga sabi eh. Ano bang mahirap intindihin sa sinabi ko? Kung gusto mong umalis, umalis ka. Huwag mo na akong isama, okay? Alam mo, nuknukan ka ng arte, nakakainis. Eh wala naman akong gagawin doon. Baka mainis ka lang lalo sa akin. Iwanan mo na lang ako at huwag mo na akong kulitin. Alam mo babae, hindi ko talaga alam kung anong ipinakain sa'yo ng mukhang paa na yun kung bakit nagkakaganyan ka. Ang pangit-pangit naman! Yung ex mo ang gwapo, hindi mo iniyakan ng ganyan. Tapos ngayon mukha kang nagdurusa, mukha kang yagit ang dugyot-dugyot mo. Paano ka umabot sa ganyan? Mukha pangit kang bakla ka. Porke afamang jowa, makalait ka, wagas. O totoo naman eh, wala ka kasing ka-taste-taste. Huwag mo kasing masyadong seryosohin yung kasabihang ang maganda para sa pangit. Hindi totoo yon. Kaya ka nagkakaganyan kasi tatanga-tanga ka. Alam mo, kung ako sa'yo, aalis na ako. Huwag mong sayangin ang oras mo sa pangwawalang niya sa akin. Wala ka mapapala. Concerned lang ako sa'yo babae. Mahal kita, kaibigan kita eh. Hindi ko kayang makita na nagkakaganyan ka dahil lang sa isang lalaking mukhang paa. Masanay ako na binabalahura mo ko, nakikipaghuntahan ka sa akin, yung maingay ka, nakikipagsabayan ka, makulit, magulo, ganun. Hindi yung ganyan ang itsura mo. Yung mukha naglublob ka sa putik. Mabuti pa mag-inom na lang tayo. Ay, hindi ko bet magwalwal today, babae. Go na tayo sa mall, gusto kong mag-mall. Doon na tayo. Malay mo, makakita tayo doon ng mas pangit kesa sa iniiyakan mo ngayon, o di ba bongga? Hindi ka naiiyak. Che? Bakla? Alam mo, naisip ko lang. Ano kaya kung ikaw na lang ang jowa ko? Ay, no. Ayoko pang mamatay, no? Hindi ko kaya magjowa ng lason. Ew! Ang choosy nito, kala mo? O sige na, ikaw na ang Diyosa, ikaw na ang makinis. Tumigil ka na. Don't say another word. Hindi ko kaya. Kadiri ka. No! Papadudot nahirapan akong tulungan si Jenny para makapag-move on. Pero dahil na rin sa kakulitan ko ay napapayag ko siyang labas muli at lalo na kapag wala kaming trabaho. May nakilala siyang foreigner at naging boyfriend niya rin po ito. Naging masaya ako para sa kanya dahil alam ko na hudyat ngayon na nakalimutan na niya ang ex niya na umiwan sa kanya. Nakikita ko na ulit siya na tumatawa. Bumabalik na ang dating sigla na matagal ding panahon na nawala sa kanya. Mahal na mahal ko ang kaibigan ko at hindi ko siya pwedeng pabayaan. Kulang na lang ay iisa ang nagluwal sa amin. Iisa ang likaw ng bituka namin at hindi ko maatim na makita siyang nasasaktan. Pero gaya ng mga naunang naging boyfriend niya ay iniwan din siya ng foreigner. Muli ko naman siyang nakitang umiiyak at nasasaktan, Papadudot. Papadudot, idinaan na lang namin sa pagwawalwal ang pag-iwan sa kanya ng afam niyang boyfriend. Nalasing kami pareho at ang masakit nito ay may nangyari sa amin. Hindi ko alam kung paano ako kikilos, basta ang alam ko lang ay nabigla din ako. Paano ay may mangyayari sa amin samantalang laso ng tingin ko sa mga babae? Kaya litong-lito ko sa mga oras na yon.
Tomboy ba ako? Ilang ulit kong tinatanong ang sarili ko kung totoo ba ang mga nangyari. Kung nananaginip lamang ba ako. Malabo pa kasi sa sabaw ng pusit na may mangyari sa aming dalawa ng isang babae at sa kaibigan ko pa. Halos hindi ko na nga alam kung nakatulog ba ako at hindi ko rin alam kung anong magiging reaksyon namin pag naging maayos na ang katinoan naming dalawa, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ay nagkakailangan pa kaming dalawa. Hanggang sa inisip na lang namin na bangungot lang ang nangyari at hindi namin gusto. Ang mahalaga ay alam namin sa sarili namin na may nangyari. Isang buwan din na mahigit na medyo nagkakailangan kaming dalawa at kung kailan na nagiging maayos na ang lahat, ay saka naman biglang nagkaproblema. Nabuntis siya at sa akin niya pinapaako ang bata. Ako daw ang ama. Paano ko tatanggapin na sa akin ang bata kung alam ko na bago may mangyari sa amin ay may nakasiping din siya, ang boyfriend niya na foreigner. Bigla akong nakaramdam ng takot, Papa Dudut. Paano nga kung ako ang ama ng ipinagbubuntis niya? Paano ko pakikisamahan ang isang babae? Okay sana kung hindi ako ang ama ng bata kasi wala akong obligasyon sa bata. Tutulungan ko lamang siya dahil kaibigan ko siya, pero papaano kung ako ang ama? Paano ako kikilos? Hilong-hilo na ako sa kakaisip pero walang pumapasok sa isipan kong matinong sagot. Hihintayin ko ba muna siyang manganak para malaman ko kung sa akin talaga ang bata bago ko siya tulungan? O tutulungan ko na siya at aakuin ang bata? Kahit na hindi pa namin alam kung sino talaga ang ama, pag blue eyes ay hindi akin. Pag Pinoy akin. Parang ang hirap ng sitwasyon namin. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng lakas. Paano kung sa akin nga ang bata? Paano ang jowa ko? Mahal ko si Jenny bilang kaibigan pero hindi ko makita ang sarili ko na magiging asawa siya. Paano ko palalakihin ang anak ko kung akin nga? Paano ko ipapaliwanag sa kanya na bakla ang ama niya na nakadamit babae? Paano kung pagtawanan siya ng mga kalaro niya? Hindi ko alam kung paano maging isang ama at hindi ko alam kung paano magpaka lalaki at magpalaki ng isang anak. Sana'y hindi sa akin ang bata. Pero sigurado si Jenny sa sinasabi niya kaya lalo akong kinakabahan. Oh, kumain ka na ba? Oo, kanina pa. Anong inulam mo? Siya nga pala. Nakausap ko ang jowa ko, uwi raw siya. Hindi niya pwedeng malaman ang tungkol sa atin, ha? Hindi niya malalaman kung walang magsasabi. Wala naman nakakaalam na pinaako mo sa akin yung bata, no? Hindi ko siya pinaako sa'yo. Sigurado ako na ikaw ang ama ng anak ko. Alam ko sa sarili ko ang bilang ng araw kung kailan siya nabuo, no? Hayaan mo kung lumabas na foreigner ang bata, lalayo ako sa'yo. Hindi mo kailangan lumayo, ano ka ba? Akin man o hindi ang batang yan, hindi kayo aalis. Palalakihin natin siya na ako ang kikilalanin niyang ama. Salamat bakla ha. Kasi kahit na ganitong nangyari, hindi mo ako pinabayaan. Hindi mo pa rin ako iniwan. Hindi talaga kita iiwan, ano? Hindi ko kayang gawin yun sa'yo. Mahal kita, kaibigan kita. Isa pa, kung sa akin ang batang yan, aayusin natin ang lahat. Ilalagay natin sa tama. Alam mo, naisip ko, kaysa kung sino-sino lang dyan na lalaki, mas pipiliin ko na makisama sa'yo. Kasi mabait ka eh. Kilala natin ng isa't isa. Oo nga, bakla ka. Pero hindi ka bakla lang eh. Bakla kang responsable at may puso. Ano ba yan, babae? Huwag ka na magdrama. Parang gusto ko na tuloy matouch. Hindi ako nagdadrama bakla. Totoo yung sinasabi ko. Darating ang araw, makakabawi din ako sa'yo. Bala ko sana umuwi muna sa atin eh. Mahirap kasi manganak ng mag-isa. Huwag ka nang umuwi. Baka ma-stress lang lalo si na tita dahil sa nangyari. Tsaka na tayo umuwi kapag nakapanganak ka na. Baka magulat sila kapag nakita nila ang kalagayan mo.
Ayoko kasi maging pabigat sa'yo. Nahihiya na nga ako sa'yo eh. Kinakapalan ko na nga lang itong mukha ko, no? Ito naman, para saan pa't naging best friend mo ko? Magkasangga tayo, di ba? Ang mahalaga ngayon, ang sitwasyon yung mag-ina. Ako na munang bahala sa lahat ng gastusin. Magpapacheck up nga pala ako mamaya. Pakisabi na lang kay boss na baka malita ko ha. Alam mo, sa tingin ko, mabuti pa siguro wag ka na munang magtrabaho. Para hindi nila makita ang kalagayan mo. Medyo maumbok na rin kasi ang tiyan mo eh. Kaya ko pa naman. Hindi pa naman ako mahihirapan. Mas maigi nga na may ginagawa ako kaysa mainip lang ako dito sa bahay. Wag na, baka ma-stress ka lang kapag nagtrabaho ka pa. Baka pati anak natin maapektuhan. Anak natin? Tanggap mo na. Diba, sabi ko naman sa'yo, akin man o hindi ang batang yan, ako pa rin ang tatayo bilang tatay niya. Ikaw ang ama nito, bakla. Sigurado ko. Papa Dudut, hindi ko alam kung hanggang saan ang kaya kong gawin para sa kaibigan ko. Hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko sa bawat araw na kasama ko si Jenny. May kung anong damdamin ang nabubuhay sa puso ko na ni sa hinagap ay hindi ko akalain na mararamdaman ko. Unti-unti nang nahuhulog ang loob ko sa kanya pero hindi ko alam kung ililihim ko na lamang ba o sasabihin sa kanya ang katotohanan. Baka pagtawanan lamang niya ako at ayokong mangyari yon dahil masasaktan ako. Ilang buwan din na walang nakaalam ng sitwasyon namin ni Jenny. Inilihim namin sa katrabaho namin ang pagbubuntis niya. Pero hindi naman madaling itago ang pagbubuntis kaya napilitan na rin siya na mag-resign bago mas mahalata ang tiyan niya. Inako ko ang responsibilidad. Mahirap man pero dahil sa pagmamahal ko sa kanya ay nagagawa kong kayanin ang lahat. Nalaman ng boyfriend ko ang tungkol sa amin ni Jenny dahil na rin sa mga taong masaya kapag nakakasira ng buhay. Hindi ko inamin sa kanya ang totoong nangyari. Sinabi ko lamang sa kanya na inaako ko lamang ang bata dahil iniwan ito ng boyfriend. Napaniwala ko naman siya kaya hindi niya pinutol ang suporta niya sa akin. Pero nagulo ang mundo ko dahil inamin din sa akin ni Jenny na natututunan na rin niya akong mahalin, Papa Dudut. Tamang-tama ang dating mo, bakla. Magpalit ka na ng damit mo at kakain na tayo. Pakis nga. Ay, anong kiss? Che, Ito naman. anong ulam? Kiss mo muna ako. Ano ba nangyayari sa'yo, babae? Gusto lang kitang ikis. Bakit? Bawal ko bang ikis ang tatay ng anak ko? Sige na, kiss mo na ako. Kilabutan ka nga, ano ka ba? Kadiri ka ha? Malapit na ako masuka. Ay, wag ako bakla ah. Alam ko na bet mo na rin ako. Nararamdaman ko yon. Huwag ka mag-inarte. Hindi bagay sa'yo. Kiss na, dali na, bilis na. Parang tanga to. Kumain na nga lang tayo. Hindi mo pala sinagot yung tanong ko, ano bang ulam? Tortang talong na may kasamang pagmamahal. Babae ha, hindi ka na nakakatawa. Ay, sandali. Tabihan kita ha. Meron ka palang dapat malaman. Bakla, maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mahal kita? Mahal din naman kita ha. Alam mo yan, di ba? Pero bilang kaibigan. Oo, bilang kaibigan. Bakit? Ano pa bang inaasahan mo? Sure ka ba bilang kaibigan lang? Eh bakit pinapawisan ka dyan? Uy, si bakla. In love na rin sa akin. Aminin mo na. Wala naman nakakarinig eh. Nagbablush ka bakla? Oo. Halatang-halata na in love ka na sa akin. Babae, tama na nga. Hindi ako nagbablush. Naka-blush on talaga ako. Tsaka mainit sa labas. Paano hindi ako pagpapawisan? Tumigil ka nga. Sus! Wag ako bakla. Iba na lang. Ay, teka sandali. Nagpagupit ka? Nakabistida ka kaninang umalis ah. Bakit nakamaong ka na ngayon? Bakla! I love you na! I love you na talaga! Hoy babae, wag kang assuming ha. Hindi ako nagpagupit para sa'yo.
Isa pa, sinasanay ko lang talaga ang sarili ko na ganito para hindi magtaka si baby sa itsura ko. Ay, gwapo ka pala, bakla. Ay, oo naman. Nakakatawa na ngayon mo lang napuna. Hindi naman ako puputaktihin ng mga manliligaw kong afam kung hindi, di ba? Ay, oo nga pala. Paano kapag dumating uli yung afam mo tapos ganyan ang itsura mo? Hindi kayo magduda yun? Actually, matagal na akong pinagaganito ni Jowa. Gusto niya ng ganitong pormahan ko. Gusto niya na magganitong pormahan na daw ako. Ako lang ang may ayaw. Tumatanggi lang ako. Ay, naku, change topic na nga. Mabuti pa kumain na tayo. Huwag ka na nga ano dyan kung ano-ano mga napupuna mo. Eh di kumain. Basta mamaya, kiss mo ko ha? Papa Dudut, naging magaan ang bawat araw naming dalawa ni Jenny. Masaya ang bawat gising namin at unti-unting nawala ang ilang sa aming dalawa. Hindi ko man tuwirang aminin sa kanya na mahal ko na siya na higit pa sa isang kaibigan. Alam ko na nararamdaman na niya yon, Papa Dudut. Action speaks louder than words, ika nga nila. Madalas kasi na hindi ko na rin maitago ang kilig at saya sa tuwing magkasama kami. Kakaiba ang pakiramdam na ito kumpara noong mag-best friend pa lamang kami. Mas makulay at mas masaya. Nanganak si Jenny, Papa Dudut. Babae at Pinay na Pinay ang itsura niya. Akin ang bata. Ako nga ang ama. Hindi ko maipaliwanag ang saya na nararamdaman ko ng mga sandaling yon. Lalo na noong hawakan ko ang aking anak. Para po akong nananaginip, Papa Dudut. Para akong nakalutang sa ulap. Tatay na ako at gusto kong sumigaw sa tuwa pero mas tamang sabihin na naluha ako. Naluha ako sa sobrang kasiyahan. Ito na ang pinakamagandang regalo na matatanggap ko sa buong buhay ko. Aalagaan ko siya at mamahalin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakarating ang balita sa boyfriend ko, Papa Dudut. Bigla siyang umuwi ng Pilipinas at kinausap ako ng masinsinan. Doon ay inamin ko sa kanya ang katotohanan. Hindi na ako nagsinungaling pa, Papa Dudut. Inamin ko sa kanya lahat dahil sukol na ako. Inamin ko sa kanya ang totoo dahil gusto ko ding ipagmalaki na tatay na ako. Tatay na ako na sa hinagap ay hindi ko naisip na mangyayari yon. Galit na galit sa akin ang boyfriend ko at pinapili ako kung siya o ang aking mag-ina ang pipiliin ko. Aaminin ko na minahal ko ang boyfriend ko. Hindi kami tatagal ng 6 na taon kung hindi ko siya minahal. Pero mas mahal ko ang anak ko at si Jenny. At handa kong isakripisyo ang lahat ng karangyaan na kayang ibigay sa akin ng boyfriend ko para sa mag-ina ko. Hindi matanggap ng boyfriend ko ang mga nangyari. Hindi agad ito umalis sa Pilipinas at inalok niya ako ng malaking halaga kapalit ng pag-iwan ko sa mag-ina ko. Sosuportahan daw niya ang mga ito. Paaralin ang anak ko at bibilhan ng bahay, bibigyan ng negosyo. Sumama lamang ako sa kanya. Aalis daw kami ng Pilipinas at magpapakasal sa ibang bansa. Gaya ng nauna naming plano bago ko nabuntis si Jenny. Ilang beses niya akong kinulit, Papa Dudut, pero ilang beses ko din siyang tinanggihan hanggang sa kusa itong sumuko at umalis na. Hindi ko na sinabi kay Jenny ang tungkol sa sinabi sa akin ng boyfriend ko. Masakit din sa akin ang nangyari at naawa ko sa boyfriend ko, Papa Dudut, pero mas nanaig sa akin ang pagmamahal sa mag-ina ko. Hindi ko man direktang may paliwanag sa kanya ang tamang sagot sa tanong niyang kung bakit. Ang mahalaga sa ngayon ay napatunayan ko sa sarili ko na mas mahal ko si Jenny at handa akong iwan ang lahat para sa kanila ng anak ko. Bakla, anong oras na? Bakit ngayon ka lang dumating? Kanina pa kita hinihintay ah. Bakit mo ako hinihintay? May problema ba? Wala. Hindi lang ako sanay nang hindi ka kagad umuwi pag wala kang trabaho. Masanay ka na, babae.
Masanay ka na rin na paminsan-minsan hindi ako uuwi. Alam mo na. Huwag mo sabihin na ng lalaki ka, bakla. Hindi magandang biro yan, ha? Eh ano naman kung manlalaki ako? Single naman ako. Teka, nagsiselos ka ba? Oo! Nagsiselos ako! Masaya ka na? Ay, bakit ka sumisigaw babae? Sinong kaaway mo? Ikaw! Nakakainis ka kasi bakla eh! Kanina pa ako naghihintay sa'yo kasi nagugutom na ako. Tapos, uwi ka na nga ng lasing, malalaman ko pa na ng lalaki ka. Nagugutom ka na pala eh. Bakit hinintay mo pa ako? Bakit hindi ka pa kumain? Hindi naman ako may bitbit ng kaldero ha. Huwag kang pilosopo ha! Hindi pa ba malinaw sa'yo na hindi ko gusto na makita kang may kasamang ibang lalaki? Inamin ko naman sa'yo na mahal kita, di ba? Bakit mo ba ako pinahihirapan? Ako? Pinahihirapan ka? Lilinawin ko lang babae ha? Hindi kita girlfriend. At lalong hindi kita asawa para umasta ka ng ganyan. Oo, hindi mo ako asawa. Pero may anak ka sa akin. Mahal kita kaya nagagalit ako ng ganito. Hindi ko alam kung bakit ang dami-dami naman dyan na tunay na lalaki. Sa'yo pa na baklang-bakla ako na in love. Selfish na, wala pang pakiramdam. Napakamanhid mo. Ako selfish? Kung selfish ako, sana iniwan na lang kita. Sana noong pinapili ako ng boyfriend ko sa inyong magina kapalit na malaking halaga, sana mas pinili ko na lang ang pera. Hindi mo alam kung anong pinagdadaanan ko. Wala kang karapatan na sabihan ako ng selfish dahil mas pinili ko na manatili sa tabi nyo kesa pabayaan kayo. Tapos ako pa ang selfish? Talaga lang ha? Hindi ko matanggap. Bakit kami ang pinili mo kung hindi mo rin naman ipaparamdam sa amin na mahal mo kami? Kulang pa ba ang ginagawa ko? Ibinigay ko naman lahat sa inyo ah. Binago ko ang sarili ko para sa inyo. Tinalikuran ko ang marangyang buhay na dapat sana ay tinatamasa ko ngayon dahil sa inyo. Tapos ako talaga ang selfish? Parang hindi ako makaka-move on dyan. Oo, selfish ka! Dahil sarili mo lang ang iniisip mo. Ipinakita ko at pinaramdam ko sa'yo na mahal kita, pero ikaw ano? Anong ginagawa mo? Sa halip na aminin mo sa akin ng totoo, pilit mong tinatago kasi duwag ka! Duwag ka! Oo! Duwag ako! Masisisi mo ba ako? Binigla mo ako eh! Pero dapat nga magpasalamat ka pa rin sa akin eh. Dahil kahit duwag ako at kahit selfish ako tulad ng sinasabi mo, hindi ko kayo pinabayaan. Sapat na ba yung hindi mo lang kami pinabayaan? Bakla! Kailangan ko rin ng assurance na kami lang ng anak mo sa buhay mo. Gusto ko marinig sa'yo na mahal mo ko. Kasi ako, mahal na mahal kita. May gatas pa ba si baby? Baka wala na, bibili muna ako sa labas. Huwag mong ibahin ang usapan. Mahal mo ba ako o hindi? Kasi kung hindi mo ako mahal, mabuti pa na umalis na kami dito ng anak mo. Ano bang nangyayari sa'yo, babae? Hindi ka naman dati ganyan ah. Alam mo, mabuti pa kumain na lang tayo. Baka nalipasan ka lang ng gutom. Bakla naman eh. Mahal kita. Mahal na mahal kita. Bakit ba ayaw mong maniwala? Alam mo, nagbumukha na akong tanga ha? Pero kilala mo naman ako, di ba? Pag sinabi kong mahal ko talaga. Tsaka na natin pag-usapan ng tungkol sa bagay na yan, pwede? Alam mo, magpapahinga na nga lang muna ako. Ayoko nang kumain. Nawalan na ako ng gana. Papa Dudut, hindi ko alam kung bakit hindi ko nagawang aminin kay Jenny ang totoong nararamdaman ko. Pero noong aminin niya sa akin na mahal niya ako ay sobrang saya ko. Masaya ako pero itinago ko yon. Bago sa akin ang pakiramdam na yon dahil sanay ako na lalaki lamang ang nagpapatibok ng puso ko. Mula pagkabata ay hindi ko man lang naranasan ang magkagusto o magka-crush sa isang babae. Kahit kay Jenny na halos nakabuyangyang ang katawan sa harapan ko ay hindi man lang ako natukso o nakaramdam ng init ng katawan. Litong-lito ako, Papa Dudut, siguro kung hindi ko kilala si Jenny baka isipin ko na hindi totoo ang sinasabi niya na mahal niya ako. Pero best friend ko siya kaya alam na alam ko kapag mahal niya ang isang tao. Hindi ito natatakot sabihin sa taong mahal niya ang nararamdaman niya. Kaya siguro ganoon na lamang ang inis niya sa akin. Lalo na at tinatanggihan ko siya.
Mahal ko si Jenny pero hindi ko alam kung paano ipapaunawa sa kanya na hindi pa ako handa na makipagrelasyon sa kanya. Hindi pa ako handa, Papa Dudut, na pumasok sa relasyon na hindi ko alam kung paano sisimulan. Sapat na muna yung alam ko na mahal niya ako at mahal ko siya. Hindi man niya gaanong maramdaman ay gagawin ko pa rin kung ano ang sa palagay ko ay makapagpapasaya sa kanila. Tulog ng baby kong maganda. La, la, la. Good morning, babae. Good morning, bakla. Wala bang kiss? Ano ba? Hindi pa ako nagtutoothbrush? Hello, baby kong mahal. Good morning. Mamaya na ikikis ni daddy yan, ha? Magtutoothbrush lang ako. Si Mami din, baby. Ikikiss ni Daddy pagka-toothbrush. Di ba, baby? Pero okay din naman ako i-kiss kahit hindi pa nagtutoothbrush si Daddy. Di ba, baby? Twe! Babae, anong ulam? Ako, ayaw mo? Baliw! Ang aga-aga, babae, ha? Bakla, phone mo nagre-ring. Ay, hiya mo siya. Sino ba kasi yan? Wala, baka yung customer ko yung kagabi. Kagabi pa ako kinukulit nun eh. Naku, bakla binabalaan kita. Huwag kang manlalalaki, hindi ako papayag. Eto na naman po tayo. Wala nga lang yun, ano ka ba? Maaga pa para mamburaot, babae, ha? Utang na loob. Hindi naman kita binuburaot. Ang akin lang naman, hindi na magandang tingnan na may lalandiin ka pang lalaki. Gusto mo bang kalakihan ng anak mo na ganito tayo? Teka, okay naman tayo, di ba? Isa pa, alam mo naman sa umpisa pa lang ganito na ako. Pinipilit ko naman magbago para sa inyo, ha? Bakla yung totoo. Wala ka ba talaga nararamdaman para sa akin? Wala nga, ang kulit mo naman eh. Friendship lang talaga ang kaya kong ibigay sa'yo. Hindi naman natin kailangan na maging tayo para mapalaki natin ng maayos yung anak natin, ha? Diba? Ay, may karelasyon ka bang iba? Wala. Kasi kung may boyfriend kang iba, hahayaan na lang kita. Uwi na lang kami ni baby sa atin. Yung totoo, bakla. Wala nga, sabi. Ang kulit, ha? Eh bakit ka sumisigaw? Wala naman akong sinabing masama Eh, ang kulit mo kasi eh. Araw-araw na lang, yan ang issue mo. Araw-araw din kasi na nagpapaka-ipokrita kang bakla ka. Best friend mo ko. Alam ko kung nagsisinungaling ka o hindi, no? Ay, hindi porke best friend mo ko, dapat alam mo na lahat ang tungkol sa akin. Alam na alam ko, bakla. Kilalang kilala kita mula sa mga hibla ng buhok mo sa ulo hanggang sa patay mong kuko. Kaya tigilan mo na ako sa kaduwagan mo ha at saka dyan sa pagiging ipokrito mo. Alam ko naman na mahal mo ko, hindi bilang kaibigan lang. Huwag ka na kasing mag-inarte. Alam ko na gusto mo rin akong halikan, yakapin at katabi sa gabi. Kiss mo na ako. Uy, hahalikan na ako niyan. I love you, bakla. Aamin na yan. Mahal mo ko, no? Mahal mo ko, no? Uy, mahal na niya ako. Aamin na yan. Tumigil ka na nga, babae. Ano ba? Hindi ka na nakakatuwa. Ano ba? Lumayo ka. Kita. O ayan, ano? Masaya ka na. Aamin ka din pala eh. Pinahirapan mo pa ako. Wala kasing kupas yung kakulitan mo eh. Dapat pala noon ko pa ginawa to, bakla, no? Ang tibay kasi ng arte mo sa katawan. Nakakaloka ka. Eh ganun talaga pag Diyosa. May papilit effect. Kinuha mo na nga ang virginity ko nang hindi ko alam eh. Virgin ka? Saan banda? Kahit na butas ng ilong mo, hindi na virgin eh. Hoy, virgin pa ako, babae. Virgin pa ako sa mga laso na kagaya mo. I love you, bakla. Pakis nga ako. I love you too, babae. Papa Dudut, masayang masaya ako ng mga sandaling yon. Salamat kay Jenny dahil hindi niya ako tinigilan. Malaya na ako.
Malaya ko nang maiparamdam sa mag-ina ko ang pagmamahal na matagal ko nang kinakatakutang ipakita at iparamdam sa kanila. Ganon pala kapag nagmamahal ka ng totoo. Nawawala ang takot. Nawawala ang pag-aalinlangan mo sa sarili mo. Napuno ng pagmamahalan ang tahanan namin at hindi naging hadlang ang pagiging bakla ko para magkaroon ng masayang pamilya. Marami pa rin sa paligid namin ang nagtataas po ng kilay. Marami kaming naririnig na hindi magagandang salita mula sa mapanghusgang mga tao sa paligid pero hinahayaan na lang namin. Hindi namin sila pinapansin sapagkat hindi sila nagpapakain sa amin kaya kiber sa mga kagaya nila. Ang mahalaga ay masaya kami. Papa Dudut, inaya kong magpakasal si Jenny na manhikan ako sa kanila at tuwang-tuwa ang mga magulang namin. Dahil noon pa man ay sinasabi na nila sa akin na kung hindi lamang ako bakla ay mas gusto nila na ako ang mapangasawa ni Jenny. Pero dahil wala talaga akong plano mag-asawa ng lason ay palagi ako nagtataray dahil ang alam ko noon ay lalaki ang gusto ko at hindi babae. Wala sa hinagap ko na pumatol talaga sa lason na kagaya ni Jenny. Nang malaman ng ex-boyfriend ko na fam na ikakasal na ako ay umuwi po ito, kinausap ako at pilit pa rin niya akong kinukumbinse na iwanan ko ang mag-ina ko. Pero sa huling pagkakataon ay muli ko siyang tinanggihan at sinabi ko sa kanya na wala na siyang aasahan dahil mahal ko talaga ang mag-ina ko. Alam kong karangyaan ang kapalit ng pagtanggi ko sa ex ko. Pero walang halaga ang kayamanan kung hindi ka naman masaya. Mas pipiliin ko ang simpleng buhay kasama ang mag-ina ko kesa humiga sa salapi nang hindi sila kasama. Alam ko kung gaano ako kamahal ng ex ko. Ramdam ko yon sa higpit ng yakap niya sa akin bago siya umalis. Nakita ko siyang umiyak. Pero ganon pala yon, Papa Dudut, no? Kapag nawala ang pagmamahal mo sa isang tao kahit nagmamakaawa na bumalik ka ay hindi mo na magagawa. Lalo na at may mahal ka ng iba. Bago umalis ang ex ko ay binigyan niya ako ng malaking halaga. Hindi ko sana tatanggapin pero sinabi niya na regalo daw niya yon sa kasal namin. Hindi ko na rin siya natanggihan, Papa Dudut. Bagamat hindi siya umaten sa kasal namin, baka daw doon pa siya mag-iskandalo. Hindi daw niya alam kung kailan siya babalik pero sana raw pagbalik niya ay magkita muli kami, hindi bilang magkasintahan kundi bilang magkaibigan na lamang. Pero bigla akong parang nabunutan ng tinik. Napayapa ang isipan ko at nagpapasalamat sa Panginoon dahil naging maayos ang lahat. Maraming salamat po sa pagbasa ng liham ko, Papa Dudut, at sa masusugid mong tagapakinig. Sana'y kapulutan nila ng aral ang kwento ko at huwag tayong matakot na iparamdam sa minamahal natin ang nararamdaman natin. Maging ito man ay katawa-tawa sa paningin ng iba. Huwag tayong matakot sa sasabihin nila dahil ang pagmamahal ay hindi tumitingin sa kasarian o sa itsura. Bagkos ay sa nararamdaman sa kabila ng panghuhusga. Ang inyong kapuso at kabarangay, Easy. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.